Welcome back, Kuradangers! Thank you for visiting our channel again. And if you are new, thank you for visiting. And please subscribe here in our channel. And let's be friends and let's be family here in Inday Kuradang channel. Alright, so for today's video, I'm gonna share to you and unbox in front of you my new Samsung Galaxy Tab A7 Lite. Mga kadangs, of course, it's not new sa gadget world, but bago lang to sa akin. I just acquired this today, mga kadangs. And disclaimer, hindi po to sponsored ng brand na minimension ko or yung apps na minimension ko here sa video na to, mga kadangs. Of course, I acquired this Galaxy Tab through home credit apps, mga kadangs. So, alam niyo na pag credit utang yan, mga kadangs. Credit or it's a loan, mga kadangs. So, yes. So, punta na tayo sa ating Galaxy Tab. It's not a review. No, this is a basic review lang, mga kadangs, ng ating Galaxy Tab. So, this is the box, mga kadangs. Ayan. And, yan siya. So, bang. Of course, meron siyang warranty card. Meron siyang quick start guide, mga kadangs. Of course, pagbago pa yung mga gadget natin, meron yan. And dito, meron siyang free na, meron akong free na smart 5G SIM card, mga kadangs. Ayan. And, andito yung pin, which you can use this, mga kadangs, to eject your SIM card or your memory card sa phone or sa tablet mo, mga kadangs. And ito yung tablet. So, of course, unahin muna natin kung ano yung mga laman ng box na to. May receipt. And ito yung card ng home credit. And dito sa loob, may kasama siyang earphone or ano ba tawag dito? Yeah, earphone or headset. Ayan, of course, Samsung headset. Original po yan. Kasi yung mga original na mga ganun, mga kadangs, is talagang maganda yung quality kaysa bibili ka ng not original. So, kung meron kayong new gadget, so please take care of the inclusions, mga kadangs. Usually, yung mga earphones nga at saka yung charger, of course. So, I have here a charger cord and of course, the charger adapter. So, ito yung charger niya, mga kadangs. So, yun yung lahat na nasa loob ng box ng tablet natin, mga kadangs, ng tablet box pala. So, here it is. Ito yung the physical anyo ng tablet natin, mga kadangs. Let me open this one, mga kadangs. So, naka-off po siya, no? So, try lang natin na i-open. So, ayan. Open na siya. Hindi ko alam yung ano nito, mga kadangs. Yung specs nito. But, tingnan natin yung specs nito, mga kadangs. Color gray pala to siya, mga kadangs. It's a color gray. Tingnan natin yung specs nito, mga kadangs, kung ano yung mga specs nito. So, ito na yun. Pagka-open, yan yung makikita ng mga kadangs. And, tingnan natin yung specs nito, mga kadangs, ha. So, yung model name nito is Galaxy Tab A7 Lite, mga kadangs. And yung battery information niya is it is 5,100 mAh. Is Android version 11. Kita po yan dyan. Sa settings ko po siya. And yung UI core version niya is 3.1, mga kadangs. Alright. So, tingnan natin yung ano niya, mga kadangs. Yung iba pang mga specs dito, mga kadangs, no? So, meron siya. Pwede ka makalagay nito ng SIM card, mga kadangs. Pero isa lang SIM card. Kasi usually, yung mga phone ngayon is dual SIM. But ito, it is only isa lang yung SIM card na pwede mong isaksak nito, mga kadangs. So, what else? Yung ano nito, storage pala. It is 32 gig, mga kadangs. 32 gig and 3 gig RAM and 32 gig ROM, mga kadangs. Kikita yan dito. So, pwede kang gumamit ito ng data, of course, kasi pwede mo siyang malagyan ng SIM card. And also, mga kadangs, pwede ka rin gumamit ng
wifi nito mga kadangs. Para lang talaga yung setup ng tablet ko is para lang siyang cellphone mga kadangs. Alright, so maganda to pang online class or pang viewing ng mga YouTube. Alam nyo na nag-YouTube tayo, so maganda tong gamitin mga kadangs, no? So, as what I've mentioned, this is only a basic review lang mga kadangs kasi hindi naman ako gadget expert. And yes, ito na nga yung ating new gadget as of today mga kadangs. And share ko lang sa inyo, not to brag but to inspire yung mga kadangs. Yun yung mga kadangs, thank you sa pagsama sa akin ngayon sa ating unboxing mga kadangs. Thank you so much for supporting Inday Kuradang channel. And don't forget to like and subscribe sa ating Inday Kuradang channel mga kadangs. So, yun mga kadangs, and mag-chat na sa akin si Efang. So,